Oh my God! Nasaan daw sila? Nasaan daw sila? Nasaan daw sila? Nasaan daw sila? Anong ginagawa mo? Nadinuwi? Ikaw ingay. Kumaingay. Baby! Yung chemistry nila at talagang grabe. Totoo yan! Totoo yan! Totoo yan! Totoo yan! Isa ako dyan sa Team Bonfire followers. Oo. Totoo yun. Ano yun? Team Bonfire. Ang magkakaibigan ito. Mula pa raw sa pelikulang Diary ng Pangit, di na sila bumitaw sa JD. Oh my God! Ano sila? Sa kwento ni May, sa On the Wings of Love. Aray! Oo, totoo yun. Pero pangit mo kasi. Tama na. Hindi, hindi. ABS-CBN News. Ayun.